Kamambis, kumusta po kayo? Sana okay tayong lahat. Ngayon po, magluluto ako ng tinausihan na isdang bangus. Papakita ko po sa inyo ang way ko ng pagluto. So, siyempre una po ang oil. Nauna na po siyang may oil ang kawali. So, lagay po tayo ng bawang. Madali lang po ang ang tinausihan na bangus. Pag may mga leftover po tayong mga ulam na fish, so pwede po natin itong i-recycle. Pwedeng parsado. Ngayon po ang gagawin ko ay ang tinausihan. Kasi gusto po ito ng mother ko. At gusto ko rin siya. Yung mga anak ko hindi po sila mahilig dito. So, pang matanda lang po ang tinausihan. So, ito na po. Sunod na po natin ang sibuyas. Step by step. Very common. Basic na step pagluluto. Sunod naman po ay ang kamatis. So, parehas sila ng ng salsyadong isda. Parehas ang step nila, ang procedure nila. So, instead na egg, tausi ang ilalagay. Ang masarap po sa tinausihan ay ang fish na bangus. Okay po. Kailan natin siyang maluto. Konting minuto. So, sunod po, medyo i-apply ko lang po siya ng konti, pero hindi ko po siya isasabay kapag apply ko lang po ng konti itong sili. Ang toppings po yan mamaya sa So, alisin ko naman po ulit siya. Ilang minuto. Alisin ko naman po ulit siya para luto-luto lang siya. Hindi naman pa siya kailangan lutuin na masyado kasi sa ibabaw lang po siya ng bangus. Ito po palang bangus. So, sunod po, ilalagay ko na po ang fish na bangus. Dito po sa Naga, sa Bicol, ang masarap pong bangus ay galing sa ragay. Ito po, leftover po namin ito kagabi. Pero talaga pong pinasobrahan ko siya para meron akong gawing tausi. Tinausihan na fish. So, yan po. So, lagyan po natin siya ng konting magic sarap. Hindi ko po siya medyo, konti lang po kasi yung tausi po medyo salty na. Okay po. So, lagyan ko na po siya ng sabaw ng tausi muna.
Then, sabaw po. Optional lang po ang sabaw. Ako, tama lang. Depende po sa dami ng isda na lulutuin nyo. So, ako isang mag po ng sabaw. Okay na po. Antayin na po natin siyang magkulo. Okay, so, ito na po. Lapit na siya sa katotohanan. Kumukulo na siya. So, ilagay na po natin ang tausi. Para hindi, kasi pinapahuli ko po siya talaga para hindi maalat na masyado. Pag okay na, kasi kailangan pakulo-kulo para yung lasa ng isda. So, yan po. Ganyan lang po siya kasimple. Okay na po siya, mga kamamdis. Nakagawa naman po tayo ng isang menu, isang putahe para sa ating pamilya. Lagay na po natin ang toppings, pampaganda sa pag-serve. Yan, ganyan lang po siya. So, salamat po mga kamamdis. Sana nagustuhan niyo po yung picture kong putahe na kinausihan ng bangus. Ganyan lang po kasimple ang pagluto ko. Maraming salamat. Thank you for watching. Please like, subscribe, and share to your friend. God bless.